Spokesperson, Secretary Harry Roque, of course, with Ilocos Norte Governor Amy R. Marcos. So, may I acknowledge... Hello, okay. Okay, here at the Sangguniang Panlalawigan Hall in Laoag City, Ilocos Norte. So here with us today are, of course, may I acknowledge also the presence of Assistant Secretary ASEC Rachel Queenie Rodolfo, who is with us today, and of course, our Regional Director of the Philippine Information Agency, Ma'am Jeneline C. Roque, and the head, of course, of the Communications and Media Office of the Provincial Government of Ilocos Norte, Mr. June Godoy. And may I first introduce Secretary and Governor, our media friends who are with us today. We have here Mr. Ronald Valdriz of DWFB Radio Pilipinas, and the manager, Ms. Sally Paz of Radio Pilipinas Laoag. Of course, we have also Ms. John Paul, Paula Esguerra, and Darius of PTV, Baguio City. We also have here Mr. Victor Villanueva, Enrique Naungayan, and Hazel Flores from Philippine Information Agency, together with Mr. Freddy Lazaro of the Regional Office, the Deputy Regional Director. We also have here Miss di ko mabasa. Mendrayan Dane Sales. Okay. Si Senior Board Member pala ito of the Local Government Unit of Pagudpod. We also have Mr. Rod Sadian of DCEA CMN. And Mr. J. Jasper Ninog of OP with Jivan Aguinaldo. Okay, they are with the Office of Presidential Spokesperson. We also have here from ABS-CBN Laoag, Artemio Acoba. And from Andrea Galiste, of course, from ABS-CBN Laoag. We also have here from CMO, Mr. Tony Casimiro, Ms. Maria Christian Ramos, Cedric Domrick from the CMO of the provincial government. We have also from DZEA Laoag, Ms. Rachel Lagmay, Romel Segusio, and Rod Sadian. Also from CMO, we have Ms. Vicky Adena and Frances Alegre. From GMA Laoag, Mr. Dennis Salipio is here with us. And from Radio Pilipinas Pitdig, Mr. Bernard Ver. And from DZJC Action Radio, Charis Mateo. And we also have Frances Alegre of the media of Provincial Government of Ilocos Norte. Okay, so before we proceed to the question proper, may we hear first the opening statement of our panelists. May we start with Governor Amy R. Marcos. Lahat, maraming salamat sa suporta ni Apo Presidente by sending our good Secretary Harry Roque here to Ilocos Norte for our 200th anniversary, our bicentennial. At kahapon din, sama-sama rin kami sa Ilocos Sur. Kaya napakahaba ng ating selebrasyon kahapon. At eto nga, yung pagdiriwang ng isang Ilocanja na kahit ibiyak-biyak, talagang iisang pamilya ngayon at kailanman. Maraming salamat po sa suporta ninyo. Secretary Harry Roque. Well, welcome to the first ever Palace briefing here in Ilocos Norte. I'd like to begin by greeting Ilocos, happy bicentennial, and of course, congratulations on the very successful Tan-Ok
Yes. festival, no? It really appears to be one of the best festivals that we have in the Philippines. Let me begin by delivering the good news, of course, because we are in Ilocos Norte. Congratulations to Ilocos Norte, as the province is now a cruise line destination of Star Cruises. No? Curimao, Ilocos Norte is one of the home ports of Star Cruises, a giant international cruise ship operating in Asia Pacific. The Super Virgo, one of its luxury liners, can accommodate up to 2,800 passengers and 1,100 crew members. We're confident that we can surpass last year's 99,147 foreign travelers in Region 1, according to the accommodation establishment data of the Department of Tourism. Secretary Wanda Teo confirmed that the national government will assist in the building of a world-class port facility in Curimao. Thank you. More good news here in Ilocos Norte. The Mariano Marcos State University partnered with a group of Japanese experts specializing in black garlic, no, to set up experimental garlic farms in various parts of the province. No. Ilocos Norte, as you well know, is the leading producer of garlic in the country with an annual production of 6,000 metric tons, which covers 1,876 hectares. We hope to encourage local farmers to expand their production as the province aims to deliver at least 20% or 26,000 metric tons of national market demand. National good news. We are pleased to announce that the latest social weather station survey show a record low of 6.1% victims of common crimes, which is a record low. No? Last year, there was 6.8% registered. No? So annual average for property crimes was likewise at record low at 5.6, the lowest in 28 years. The survey findings, which reflect the sentiment of the public, is a clear validation of the success of the Duterte's administration's anti-crime and anti-drug campaigns, where residents of Metro Manila feel safer in the streets because of fewer addicts in the neighborhoods. This survey is thus a big boost to the morale of our policemen. No? While we are encouraged by these figures, these record low figures, we assure our people that authorities continue to work double time to ensure the safety of the public in all parts of the country. We vow to continue our efforts to maintain a crime-free community, and we extend our thanks to the community for their unrelenting support. Now, there's also good news from the DICT, the Tech for Ed project, the Technology for Education, Employment, Entrepreneurs, and Economic Development project of the Department of Information and Communications Technology established 1,258 new e-centers in 2018, a 163% increase from the total number of 774 centers in 2016. The Tech for Ed Center acts as a delivery channel for critical e-government and ICT-enabled services in communities with minimal or no access to information and government services. To date, there are 2,121 Tech for Ed e-centers established in schools, public libraries, local government units, non-governmental organizations, and national government agencies operating nationwide to bring government and information and communication technology services to the public. No? And finally, good news to the 830,000 parents whose children were given the Dengvaxia vaccine. The UPPGH, tasked by the DOH to conduct an independent study on deaths, alleged deaths of children due to Dengvaxia, reported that out of 14 children examined who allegedly died because of Dengvaxia, only 13 of them were found to be unrelated to the vaccine. I repeat, out of 14 remains examined by UPPGH, only 13 of them were found to be totally unrelated to the vaccine. This means that only one case might be casually or causally associated with the vaccine. Now, that is that the one with dengue and with antibodies to dengue. Although it has yet to be determined if the vaccine had anything to do with the death, now, in 2 of the children autopsied, it was noted that vaccine failures may have been the cause. This means that antibodies were produced so they could not have suffered from an antibody-enhanced reaction. Ulitin ko po,
Sang-ayon po sa pag-aaral ng UP-PGH, although kami po ni Governor bias dahil pareho kami taga-UP at naging professor pa po ako dyan, ang kanilang finding po dun sa 14 na mga labi na mga namatay na kabataan, 13 po doon, walang kinalaman yung Dengvaxia. Meron pong isa na sa tingin nila kahit papano related dun sa Dengvaxia, pero yung sa dalawa naman po na pin-examine nila, mukhang nagkaroon po ng dengue. Ibig sabihin, hindi gumana yung Dengvaxia. Pero yan po ay mabuting balita dun sa 830,000 na mga nanay-tatay na naaabala at natatakot na baka may banta sa buhay ng kanilang mga anak. Kung maalala nyo po, ang DOH po ang nagtalaga at humingi sa UP-PGH na sila na mag-aral para magkaroon ng objective na pag-aaral kung ano talaga naging epekto ng Dengvaxia. So itong unang report po nila, mukha naman makakahinga na tayo na mas mabuti, mga nanay-tatay, dahil mukhang hindi po related sa Dengvaxia yung 14 na naulat na namatay, di umano dahil dyan sa bakunang yan. Sige po, alam ko marami kayong mga tanong dahil kahapon, yung mga tanong ng Malacanang press corps, sabi ko bukas na ako sasagot, no? Pero ang ginagawa po namin, yung questions muna ng local media bago namin na iparating yung questions ng Malacanang press corps. Thank you very much, Secretary Roque and Governor Marcos. By the way, I'm Sherry Garma of the Philippine Information Agency, your moderator for today. As mentioned by Secretary, the flow of the press briefing will be alternate questions. We will be entertaining your questions and questions also. We have a set of questions from the Malacanang press corps, but we will give the floor first to the local media who are here with us today. So the table now is open for questions. We have this wireless microphone. Please assist na lang, Rads, for our media. Good morning, sir and Governor. Na-witness ninyo kagabi yung Tanok Festival dito sa Ilocos Norte. How can you assess this festival, sir? Nako, talaga nga namang itong epekto kapag si Governor Amy Marcos ang gobernador. Talaga namang mala-Broadway ang inyong festival. Ang tanong ko lang dyan, yung mga nanalo, lugi pa rin sa mahal ng kanilang production. But I have to say, that is one of the best festivals I have ever witnessed. Bordering on probably the best. Nako ha, maraming salamat ha. Pero sabi nga, kuripot ang Ilocano, pero hindi ko maintindihan dyan sa Tanok na yan. Inaawat namin lahat ng LGU, pero Ilocano style. Kahit hindi daw manalo, wag lang maging kulelak. Kaya eto nga, bonggang-bongga. So baka sa susunod na taon, hindi na Ilocano ang prize. Good morning, Mr. Secretary. Good morning, ma'am. Good morning. Nabanggit niyo po kanina na fully supportive po kayo sa mga tourism projects po dito sa Ilocos Norte like seaports and airports. So, meron po ba tayong time frame sa pagbibigay dahil alam kong ginagawa ni Governor Amy ang pagpapaganda sa mga ports natin po dito sa Ilocos Norte, Mr. Secretary? Well, ang binigyan po ng kumpirmasyon ni Secretary Teo kahapon, no? At sinabi niya 2 beses ito sa Vigan at saka dito po sa Ilocos Norte ay bubuhos ng suporta para isang modernong puerto dyan po sa Corimao dahil dyan nga po dumadako yung cruise liner natin. No? So kapag nagkaroon po tayo ng mas magandang puerto dito sa Corimao, we can expect more cruise liners to call on the Corimao port. No? So far po, yun yung binitawang pangako ni Secretary Teo. About airport, sir. Sa airport. Well, I will find out po, no? But perhaps the Governor has more information on an upgraded airport. Maraming salamat tungkol sa port dahil si Apo Wanda Teo nga taga-Batak. So inaasahan ko yung Tulfo side niya talaga naman makukulit natin ang todo-todo. At masipag siya na umikot sa iba't ibang lugar. Nakita niya na talagang may traffic na, may passenger traffic dyan sa Corimao. So inaasahan ko na magkaroon nga dahil sa ngayon dumadaong kung saan-saan. Dati sa Corimao Port, tapos lumipat sa Omnico Private Port,
babalik na naman sa Curimaw Port. Napakahirap naman kasi ng ganon. At ayaw naman natin masingitan pa ng problema sa human trafficking, sa droga at kung ano-ano pa. So doon naman sa airport, si Secretary Tugade, na karuba tayo jay Cagayan, tumulong naman at mukhang isa-settle na yung issues ng mga expropriated land na hindi pa binabayaran, problema sa buong bansa. So naglaan na siya ng pondo para dyan, para masettle na yan, at siguro mabigyan ng commercial investor ng incentive na mag-invest dyan sa ating airport. Si Secretary Wanda Tiore nangako na bibigyan daw niya ng dagdag na mga flight sapagkat sa ngayon, 14% utilization lang ang airport natin. Tulad ng iba't iba pang mga secondary airport, hindi na susulit yung airport natin. Samantalang yung Cebu, Davao at Manila, siksikan at labis-labis ang ating mga biyahe. So yun ang pinipilit niya at ibebenta daw niya ng todo ang Laoag International Airport sa ibang bansa. Ibabalita ko rin po na kaninang umaga, si Henry Chusoy, siya po yung may-ari ng Henan Group. Sila na po ngayon ang pinakamalaking hotel sa buong Pilipinas. No? Pinakamarami na silang kwarto, has confirmed that he will inspect Pagudpud and will study the possibility of building a Henan Resort in Pagudpud. Okay, one question more before we read questions from the MPC. And kindly state your name and the entity of your office para makilala naman tayo ni Secretary. Thank you. Romel Sagosio from Catholic Media Network, sir. Sir, may reklamo po ang mga mayor sa 2nd District. Parang kulang daw po yung project na pumupunta sa kanila, pero sa 1st District talagang bonggang-bonggang madami daw po. Siguro hindi naman siguro lihim ang nangyari sa budget sa Kongreso na tinanggalan ng budget totally sa Public Works, yung Congressional District na 2nd District, at pati ang probinsya tinanggalin rin ng iba't ibang project katulad ng DILG Kalsada, kung saan hindi lang yung 2nd District kundi yung 1st District. Maliban pa ron, halos kalahati na lang yung assistance to municipalities, kaya talagang dumadaing lahat ng LGU. Well, ipararating ko naman po yung impormasyon na yan kay Presidente Digong at tingin ko naman po gagawa ng paraan si Presidente Digong dahil paulit-ulit niyang sinasabi, halos iisa lang ang sumuporta sa kanya nung eleksyon at yan po ay si Governor Amy Marcos. Okay. Okay. We will get back to you. I will read first some questions from the MPC. So, from Raymond Tinaza, ilang luxury cars ang ipapabulldoze ni Duterte sa Martes at kung magiging polisiya na ito every time may smuggled luxury cars? If I'm not mistaken, no, parang 70, but don't take that as gospel truth. No? Now, pero sandali lang po si Presidente doon, so hindi niya makikita yung pag-bulldozer ng lahat ng kotse. No? Kasi pagkatapos po doon, pupunta naman siya sa anibersaryo ng NEDA. No? So, sa inyong schedule po, baka magkaroon lang ng token, pero bagamat hindi niya makikita yung pag-bulldoze sa lahat, sabi nga sa akin, Presidente, sabihin mo that thing speaks for itself. Hindi na po siya magto-tolerate ng mga auction-auction na nagiging dahilan para makapag-smuggle nga ng mga mamahaling mga sasakyan at magiging polisiya nito na talagang ipapabulldozer na lang yung mga smuggled na luxury vehicles. Okay, isa pa pong question from Lay Baguio. May suggestion na gawin na lang police car government vehicle ang mga luxury cars kesa sirain. Hindi po ito ikinokonsidera ng gobyerno? Nako, nagdesisyon na po si Presidente na iparating sa mga smugglers ang mensahe na tapos na kanilang mga maliligayang araw. Bulldozer po yan. Okay, so those are questions from the MPC, so we'll get back to you. Any question? Yes. Yes, maraming salamat. I'm Vicky Adena of the CM of the Provincial Capital. Ang tanong ko kay Secretary Harry Roque ay ano po ang reaksyon ni Presidente Rodrigo Duterte tungkol sa napakatagal na, magto 2 years na yata, na hindi pa naumpisahan na election protest ng aming dating gobernador si Apo Bongbong Marcos.
ano po ang reaction po kasi napakadagal na po, maraming naghihintay na mga Filipino, lalong-lalo na kaming mga Ilocano po. Well, ang presidente po kasi ay isang abogado at alam niya na meron tayong tinatawag na separation of powers. Ang dumidinig po ng election protest ay ang Korte Suprema habang sila po ay umuupo bilang Presidential Electoral Tribunal. So ang presidente po, hands-off naman kapag hindi niya jurisdiction. Ito po ay katungkulang ng Korte Suprema at inaasahan naman niya ng Korte Suprema gagawin lahat para ma-resolve itong election protest na ito. May tanong at hindi ko sinagot kahapon dahil sabi ko nga ngayon ko sasagutin. Marami pong nagtatanong na mga taga-Malacanang press court tungkol doon sa sinabi ni Presidente sa Davao na nagsasabi na kapag hindi tumigil sa walkout ang mga estudyante ng UP, ay ibibigay niya yung kanilang mga slots sa mga lumad. Malinaw po ang sabi ni Presidente, ang tinututulan niya yung walkout sa klase. Hindi po niya sinusupil ang karapatan ng malayang pananalita at saka ng karapatan ng peaceful assembly. Pwede pong gawin niya ng mga estudyante. Ang tinututulan niya yung walkout. Now, 15 taon po ako nagturo bilang isang full-time professor sa UP. Meron po kaming maximum absence rule. Kapag ikaw absent ng 20%, you are automatically dropped from the rolls. Ang sinasabi lang ni Presidente, ito kasi yung kauna-unahang taon na binabayaran natin ang tuition ng lahat ng state universities at colleges, hindi lang UP. At nung ito nga ay dumating sa kanyang desk para sa kanyang signature, yung batas, at isa po tayo sa nagtulak niyan sa Kongreso, sinabi pa ng economic cluster advisors niya, wag mong pirmahan yan bilang isang batas dahil wala tayong sapat na pera. At ang naging utos niya, humarap kayo ng paraan para magkaroon ng katuparan itong libreng tuition, nakahanap ng paraan at naging batas yan. So ang sinasabi lang ng Presidente, wag naman natin sayangin yung mga pera ng sambayanan na ginugol natin para sa free tuition ng lahat ng state universities and colleges. Kung talagang nais mag-walk out ng mga taga-estudyante ng UP, karapatan niya yan, pero kaya nga sabi niya, papalitan niya yung mga nag-walk out na mga intelihenteng mga estudyante galing sa mga lumad. Hindi po ipinagbabawal ang malayang pananalita, hindi po binagbabawal ang rallies, ang ayaw lang ni Presidente yung mga walkouts dahil sayang naman yung kaba ng bayan na binabayad ng mga ordinaryong mga mamamayan kung sasayangin lang ng mga estudyante yung binayarang tuition ng gobyerno sa pamamagitan ng kanilang pag-walk out. So, malinaw po yan. Okay, question? Yes, good morning, Secretary and Governor. This is in relation to the question of Ms. Vicky. I'm Bernard Ver of Radyo Pilipinas, PIDIG. Sa Smartmatic po, yung renewal, what is your stance, sir? Well, again, no, ang Commission on Election po ay isang independenteng constitutional commission. Rinirespeto po namin ang kanilang desisyon. Kung meron pong hindi sang-ayon dyan, pwede naman pong pumunta yan sa Supreme Court din, no, at questionin yung desisyon ng Commission on Elections. Okay. Question again from MPC, from Leila. What could the palace say about concerns that his plan to invite investors to develop ancestral domain areas would displace the LUMAD? Was this proposal of the President the result of consultations with the LUMAD? What kind of safeguards would be in place to ensure that they would not be exploited and displaced? Well, alam niyo po kasi itong problema ng LUMAD, talaga nagkaroon po ng urgency ito dahil nagsalita nga yung Special Rapporteur on Indigenous Communities na linalabag daw ng gobyerno yung karapatan ng LUMADs. Lilinawin po namin, ang lahat po ng datos ay nagpapakita na ang nagsasamantala sa mga LUMADs ay NPA. Sapilitan po silang ginagawang miyembro ng NPA, ginagawang mga mandirigma, at kawawang-kawawa po ang mga LUMAD. Now, naintindihan din ng Presidente ang problema dahil siya na may taga-Malacanang, no, at napakadaming LUMAD doon. No? Unang-una nga, talaga naman unang mga tao doon sa Mindanao ay mga LUMAD, no? Natanggal na nang dumating ang mga Moro, natanggal nang dumating ang mga Kristiyano. So, alam niya na ang number one problema ng LUMAD ay kahirapan. Kaya naman, sinabi niya, baka mamaya papasukin natin nga yung mga namumuhunan na magkaroon ng trabaho at mabawasan ang pagkagutom dyan sa mga LUMAD communities. Pero meron po tayong mga batas na pinapatupad, meron po tayong mga ancestral domains. Ang sabi lang naman niya, papapasukin niya ang mga namumuhunan doon sa mga ancestral domains, no, nang sa ganon, maibsan ang
kagutuman ng mga lumad. Kapag nagkaroon po ng mas malawakang mga trabaho dyan sa mga komunidad ng lumads, mababawasan na rin yung impluensya ng NPA at sa ganun po, hindi na sapilitan na kukunin ng mga NPA yung mga lumads at gagawing mga mandirigma. Okay. Thank you, Secretary. May question po follow-up question si Joseph Morong. Hindi ba, it's not for the President daw to give away slots to lumads? Well, that's true. Yung mga lumads po, kinakailangan mag-apply sa UP bago sila matanggap. Pero I'm sure po pwedeng magkaroon naman ng pamamaraan sa UP na bigyan ng prioridad yung mga lumad communities. At kung hindi po ako nagkakamali sa admission policy, kahit papano po, nakokonsidera yung mga taga-lumad, no? Pagdating mismo sa admission policy. So, kung i-implement po yan ng Presidente, I'm sure magkakaroon po ng ugnayan doon sa administration ng UP. Thank you, Secretary. Yes, question. Audio. Sir, what can you say about the statement of Representative Alejano na yung contractor ng Navy frigate deal na Hyundai Heavy Industries ay ban na sa state-led bidding sa South Korea dahil sa kasong bribery sa ibang bansa. So, mayroon bang pananagutan dito yung dating administration, sir, dahil done deal na ang nasabing Salamat project? po kay Congressman Alejano. Alam niyo po, napapagod ng Presidente depensa ng mga kontrata na ipinasok ng nakalipas na administrasyon. So dahil po dito na naman sa sinasabi ni Congressman Alejano, siguro po dapat napapanahon na imbestigahan yung mga kakampi ni Congressman Alejano kung ano talaga ginawa nila dito sa frigate deal neto. Uulitin ko po, sila po ang nagpabid. Silang namili kung sino mga nanalo dyan sa bid. Kung totoo na blacklisted yung binigyan nila ng kontrata, dapat managot yung mga opisyales ng nakalipas na administrasyon at sabihin sa atin bakit naging ganun ang kanilang desisyon. Ulitin ko po, done deal na yan nang pumasok ang gobyerno. Ang inisyu lang po ng gobyerno ni Presidente Duterte yung Notice of Award at sang-ayon naman sa 9184, ministerial naman po yan. Kung walang protesta at kung hindi naman po glaring yung pagiging illegal ng kontrata. So Congressman Alejano, salamat po dahil sa inyong sinabi, iimbestigahan na po natin yung inyong mga kakampi nung nakalipas na administrasyon. Okay. Thank you, Secretary. Question? Yes, Charisse. Yes, sir. Good morning. I'm Charis of Action Radio MBC po. There's an scam po na circulating sa Ilocos Norte, Madam Gov. And ang mga taga rito po, pumunta po sa Metro Manila para po bigyan daw po allegedly ni Pangulong Duterte ng tigi 1 milyong pesos po. Ano po yung reaction niyo po dito? Babala para sa publiko na talaga naman kahit kailan hindi nangolekta ang aking pamilya ng anumang halaga upang bigyan ng karampatang milyon-milyon na sinasabing Marcos wealth. Huwag kayong maniniwala, huwag kayong magpabiktima. Ilang beses na ito nangyayari, huwag tayong nagpapadala at hindi ito totoo. Okay. Okay, question from Dexter Ganibe. Bago yung question ni Dexter, no, sana si Congressman Alejano wag tuminag doon sa investigasyon. Baka naman dahil mga kakampi niyang iimbestigahan dahil dyan sa frigate deal, biglang manahimik siya. Dapat kasing maingay siya at kasing, ano yung term sa Tagalog? Persistent, no? Kapag inimbestigahan na natin yung kanyang mga kakampi. Alam niyo po ang Presidente, malinaw ha, hindi po siya gaya ng mga nakalipas na Presidente na nais ipakulong lahat ng mga sinundang Presidente. Wala nga ho siyang kahit sinong insidenteng pinapaimbestigahan yung dating Presidente. Move on lang siya dahil marami naman pong dapat gawin. Pero kung yung mga kakampi mismo ng dating administrasyon ang siyang nagsasabi na kinakailangan imbestigahan, ano magagawa ni Presidente? Siguro po, yung pulisiya na yan, hindi na nanggaling sa kanya, nanggaling na sa sariling kakampi nung nakalipas na administrasyon. Okay. Ito po yung question ni Dexter Ganibe. Naisampa na po
ang reklamo sa COMELEC versus Pinoy violation ng election ban kaugnay ng pag-aproba sa Dengvaxia project. Again, nung nag-usap po kami ng Presidente, sabi niya, pagdating dyan sa Dengvaxia, ayaw naman niya na nag-finger pointing kasi hindi talaga estilo ni Presidente yan. Tapos na eleksyon, hindi siya namumulitika. Kaya ni minsan, hindi po niya pinulitika itong Dengvaxia. Pero, hindi naman po pwedeng tanggalin ang karapatan ng mga mamamayan na maghain ng demanda, lalong-lalo na kung seryoso yung basihan. At ang basihan po daw ito, minadali yung Dengvaxia para gamitin sa eleksyon. So hahayaan po ng Presidente na umusad ang investigasyon at buo naman po ang tiwala ng ating Presidente sa COMELEC, no? Dahil ang COMELEC naman po ang magkukonduct ng preliminary investigation sa kasong ito. Dahil independenteng constitutional body po ang COMELEC, hinahayaan lang ni Presidente na mag-imbestiga ang COMELEC kung nagkaroon nga ng election-related election offense, no? Dahil sa pagpapatupad nitong Dengvaxia sa panahon ng eleksyon. Okay. Thank you, Secretary. Question? Frances? Hello po, good morning po. Frances Alegre from CMO Capital po. Unang katanungan po, or seryosong katanungan. Ang Provincial Government of Ilocos Norte nagpapadala po ng private engineers at through the help of Provincial Engineering Office para sa rehabilitation po sa Marawi City. So, kumusta na po ang rehabilitation po doon po, sir? Either you or Governor po. Support of the President's effort na i-rehabilitate, restore, build back better yung Marawi, yung anak ko, nung nagpakasal, yung kanyang bitor, yung tradisyon ng Ilocano na bibigyan ng pera ang bagong kasal, si Attorney Michael Marcos Manotok, idinonate yung kanyang bitor para sa Marawi. At yun nga, tulad ng sinabi na balitaan ni Frances, nagpadala na ng ilang engineer para tignan kung anong kailangan at marami silang kinakailangan repair doon sa Madrasa School sa Marawi. So tutulungan natin yan, pati na rin yung hinihingi nilang mga jeep at hanggang kaya pa yung ating mga computer sapagkat gustong-gusto nila makagamit ng iba't iba pang IT equipment. So magsusolicit pa rin siguro kami, labis pa sa bitor na bibigay na. Doon naman po sa rehabilitasyon, I take it, ito yung rehabilitasyon ng Marawi, no? So kakagaling lang po ni Presidente dyan sa Marawi kung saan nag-turn over siya, no, ng ilang mga temporary housing for the residents of Marawi. Sa totoo lang po, isang talaga Ilocos Norte tumutulong po na magtayo ng ganyang mga bayan, mga bahay sa Marawi. Isa po sa contractor dyan si Mayor Teteng ng Pagudpod, dating Mayor Teteng, no? At ang pangako naman po ng gobyerno ni Presidente, 1,149 temporary shelters will be turned over by March of this year. At meron na pong 300 donated pa ng PAGCOR. So we will have at least almost 1,500 by March of this year. The newest on the road. The latest on the trend. Don't miss out with Ron De Los Reyes. Auto Review. Kilalanin ang industriya ng kalakalang pandagat sa kauna-unahang programang pangmarino. Yan ang Marino. Naman po sa Albay, nung nagpunta po rin si Presidente, nag-turn over ng initial 20 million po si Presidente at binigay na niya ito kay Governor Bichara dahil sabi niya kay Governor Bichara, bahala ka na kung paano gastusin ito. No? Nangako pa po ang Presidente ng 50 million na ibibigay kay Governor Bichara, again, subject to liquidation para mabilis ang labas ng pondo. Nag-donate din po ng 5 million ang PCSO at ang sabi ng Presidente, lakayan pa yan. At nung ang huling balita po sa akin, nag-approve naman ng PCSO ng additional 30 million para sa Albay. Pero bukod pa po doon, ang gobyernong nasyonal po ay nakapagbigay na ng 113,406,979.80 worth of assistance dyan sa Albay dahil sa pagputok ng bulkan. Okay, thank you, Secretary. May question po si Leila dito. Ang sabi po ni Leila,
Sir, frigate deal, the DND continued the deal during the Duterte administration. Won't the officials of the present administration have some liability as well for pushing through with it? Leila, malinaw po ang timeline. Notice of award na lang po ang na-issue at according to the law, 9184, RA 9184, at lahat po ng mga taong gobyerno that have anything to do with procurement knows na ministerial po yung notice of award kung wala naman pong patent illegality yung kontrata. So, malinaw po na hindi po pwedeng magkaroon ng pananagutan ng administrasyon nito dahil yung conduct ng bidding, yung pagpili ng nanalo, lahat po yan ginawa nung nakalipas ng administrasyon na ngayon, sa suhestyon ni Congressman Alejano, bubusisiin na natin. Okay, thank you very much. Question from Lani. Good morning. Leilani Adriano po of PNA. Perennial problem po ang scrolling internet, particularly here in the provinces. Any progress report po on the President's pledge to invite more telcos? Ay nako, manood po kayo. May bagong programa ngayon sa linggo ng alas 8 at ang i-discuss po muna ay internet. No? Pero kung naalala nyo po, pinangako po ito ni Presidente at meron na po tayong katuparan dyan. Ang problema po ang solusyon ng DICT dyan ay sa pagtatayo ng national broadband. No? At yung kailan lang po, ongoing na, pumasok po sa kontrata ang gobyerno natin sa pamamagitan ng DICT at saka ng BCDA sa Facebook, no? Para magtayo po ng 2 gateway, no? Sa Aurora at saka dyan sa La Union, no? Sa San Fernando, La Union. At dahil po dito, madodoble po ang capacity ng internet sa Pilipinas, no? Parang nakalimutan ko na anong term doon, terabyte ba 'yon? 2 terabyte, madodoble yung capacity na ngayon po ay binibigay ng Globe at saka ng Smart, no? At bukod pa po diyan, doon sa national broadband na bubuin ng DICT, hindi lang kasama dito itong ibibigay ng Facebook na libre, itatap na rin po natin yung existing na mga infrastruktura doon po sa mga linya ng kuryente. Dahil pwede naman pong itap yan also for internet purposes. Ang pangako po ng Presidente, mapapabilis niya, mapaparami niya ang internet dahil ang katotohanan po ngayon, kalahati lang ng ating mga mamamayan ang may access. Yan po ay paglabag sa isang karapatang pantao dahil ang karapatan po to broadband or karapatan to internet is now a recognized economic, social, cultural right. No? At ito rin ang dahilan kung bakit minadali ni Presidente yung pagpasok ng third telecom sprayer. Now, merong pong ulat nanggaling sa DICT na baka hindi raw po magkaroon ng katuparan yung pagpasok ng third telecom sprayer by the end of this first quarter. Hindi ko pa po alam kung anong paninindigan ni Presidente dyan, pero sa Lunes po, meron kaming cabinet meeting at sa cabinet meeting po, una sa agenda, yung rehabilitation ng Marawi. Pangalawa sa agenda is the third telecom sprayer. No? So sigurado po yung i-discuss sa cabinet meeting sa Lunes. Okay, thank you, Secretary. May question po dito from Cathy Valente. Secretary Roque, can we get the Palace comment on the anti-crime advocates filing of complaint against former President Aquino and some 20 other former officials for violating the 2016 election ban on government projects with a dengue vaccination program? Nasagot ko na po yan. Independent Constitutional Commission po ang COMELEC. Hahayaan niyang proseso. Hindi po siya ever naghabol doon sa kanyang pinalitan, pero hindi rin niya po pwedeng pigilan ng mga mamamayan na magsampa ng ganitong mga demanda. Okay. Yes, Kuya. Yes, Question. thank you. And good morning, sir and Governor. Ay may tatlo akong katanungan po, 2 pabaon at 1 original. At ang unang katanungan po namin is about the impasse between the Ombudsman and Malacanang over the hesitance of Ombudsman to implement the suspension of Deputy Overall Ombudsman Carandang. And may we know, because as an Ilocano, we know very well, sir, that Ombudsman Morales is from Paway, and they are balae, so to speak. And may we seek the guidance, or what is the guidance of the President over this controversy? Well, kami po hindi kami
naniniwala na may impasse. Ang presidente po ang tagapagpatupad ng batas. Nakita na niya na merong pananagutan ng executive secretary, ay may pananagutan yung overall deputy ombudsman. At ito po kasi ang problema. Hindi po pwedeng sabihin ng ombudsman na siya magdidisiplina. Bakit po? Kasi dun sa issue po ng mga bank accounts ni Presidente, nag-inhibit po si Ombudsman. So ito po yung sitwasyon eh. Si Ombudsman lang ang po pwedeng magdisiplina sa overall Ombudsman. Sinasabi ng Ombudsman na hindi po kami sumasang-ayon. Paano naman niya maimbestigahan na nag-inhibit siya dun sa issue na yon? Una po. Pangalawa, alam po, kung maaalala nyo, at ito naman po i-explain na rin ni Soljen Calida, no? Yung tinatawag na Aguinaldo Doctrine, yung kapag ikay nanalo bilang isang halal na opisyales, nabubura yung pananagutan mo doon sa termino na nakalipas na. Hindi po yung kinilala ni Ombudsman Morales sa kaso ni Mayor Junjun Binay. Mayroong court decision doon. Sinuway din niya at kinailangan magpunta sa korte itong si Junjun Binay. Ang tanong ko lang naman po, Madam Ombudsman, bakit pag ikaw hindi sumusunod sa saligang batas, sinasabi mo, nung minsan di ka sumunod sa saligang batas dahil merong desisyon na Aguinaldo Doctrine is good law, sinuway niya. Bakit naman niya sinuway ng mga paraw ngayon, tapos ngayon sinasabi niya, dapat lahat sumusunod sa saligang batas. So alam niyo po, iba-iba lang talagang interpretasyon ng iba't ibang sangay ng gobyerno kung anong kanilang responsibilidad. Sa kasong pong ito, malinaw, nang dahil nag-inhibit si Ombudsman, hindi pwedeng imbestigahan si Deputy Ombudsman, pwede ba na may pananagutan, walang kaparusahan, walang accountability? Hindi naman po ata. Now, ano naman po ang relasyon nila? Naku, talaga naman pong balain ni Presidente si Judge. Nung kasal po ng anak ni Gobernador, for the first time nakita ko magkasama si Mayor Sara at saka si Judge Carpio, no? Hindi pala Judge, Attorney Carpio, no? Kasi kapatid ni Judge Carpio, no? Dito ko po sila nakita sa Paway Church. Mukha namang mainit ang kanilang ugnayan at kada punta dito ni Mayor Sara sa Ilocos, doon siya natutulog sa bahay ni Ombudsman. Dito po sa Paway, no? So tingin ko, wala namang personalan. Nagkakaintindihan naman sila. Trabaho lang. So, kay Madam Ombudsman, trabaho lang din po ang ginagawa ng Office of the President. Yes. Secondly, sir, is about the viral over a taxi driver na kayang-kayang gayahin si Presidente sa pananalita at even in body language. Any reaction po? Well, natutuwa naman ako sa kanya, no? At nagbibigay siya ng ligaya sa ating taong bayan. And lastly, to our dear Governor, ma'am, at this point in time, marami nang nagtatanong dahil marami na rin silang naobserbahan na palagi kayong out of town, out of the province attending grand celebrations. Meron na kayong ipahiwatig na tatakbo kayo talagang pang senador? Hindi ko pa alam eh. Depende kay Secretary Roque, sunod-sunuran lang ako. Hindi, ang totoo talagang naiinip na kami sa protesta ni Bongbong. So, kailangan umikot, magpasalamat. At kung kailanganin, tatakbo. Hanggat may lupa, tatakbo. Bahala na. Thank you, thank you. Okay. Yes, Ma'am Sally. Good morning, sir. Ma'am Sally Paz po ng Radyo Pilipinas, Laoag. Yes, ma'am. Ang katanungan ko, sir, ano po ang good news sa government media po? Ano, no? Good news sa government media, sir. Sa istasyon ng gobyerno. Well, alam nyo naman po, nung ako'y kongresista pa, no? Nabigyan po namin ng bilyong-bilyong budget ang PCOO para gawing moderno. Hindi lang ang PTV4, pati ang Radyo ng Bayan. Ang plano po ni Secretary Andanar, yung ating PTV4 at Radyo ng Bayan, gawing kasing galing ng British Broadcasting Corporation kasi ang BBC po, pag-aari din ng gobyerno. So siguro hindi po mangyayari yan overnight, pero nandyan po ang kapital para maging moderno ang facilities at kinakailangan siyempre, hindi lang mga equipment ang moderno. Kinakailangan iangat din yung kakayahan ng lahat ng mga nagtatrabaho sa state-owned media. Thank you, sir.
Okay, we are down to 2 questions only, but before that, Kuya Randy, question from Henry. Sino-sino ang may-ari, importer, o kaninong individual o company nakapangalan yung mga luxury cars or vehicles at ano na ang hakbang na ginawa against them? Ito man po yung sisirain na eh. Karamihan naman po ito inabandon na rin, no? Pero dati kasi ang pulisiya nagkakaroon ng bidding, auction. Sabi ng Presidente, tama na yung auction na yan, sirain na lahat. Okay. Thank you, Secretary. Yes, Mang Randy. Okay, Bombo Randy from Bombo Radyo, Laoag, sir. Na-file na yung mga kaso against Mark Taguba, Kenneth Dong, pero yung mga players from Bureau of Customs, tulad ni Faeldon at mga nasa baba niya, wala pang na-file na complaint. Mahirap naman na magkaroon ng manipulation doon sa loob, tulad ng 6.4 billion na walang kakunsabo o may kinalaman yung mga opisyal. Meron naman pong naisampa na, kaya lang hindi sinampahan si Commissioner Faeldon dahil walang nakitang ebidensya laban sa kanya. Okay. Dahil kung maalala nyo, nahuli naman yung shipment dahil din sa Bureau of Customs. Okay. Last 1 question. Mang Marcel. Good morning, Secretary and Governor. Sir, kumusta na po ang paghahanda ng gobyerno tungkol sa barangay at SK election? Well, meron naman pong batas ginawa ang Kongreso at ang paghahanda naman po ay nasa kamay ng Commission on Elections. Independenteng constitutional body po yan, pero tingin ko naman, ginagawa ng Commission ang kanilang katungkulan. Oh, okay. Any more follow-up? Yes, last 1 question na po. Entertain na lang natin. Huling-huli na po. Mang Ronald. Okay. Napunta na tayo sa election. Nag-retire na po yung 2 commissioner ng COMELEC. Mayroon na bang shortlist ni Presidente kung sino yung ipapalit? Ay, matagal na pong may listahan si Presidente dyan. Mayroon na bang pangalan, sir? I'm sure he will appoint them very soon. Okay. Okay, so thank you very much to our friends from the media here in Ilocos Norte. And of course, dun sa mga nag-throw po ng questions from MPC. Before we end this press briefing, may we hear again closing statement na lang from Governor siguro and Secretary Roque. Salamat kay Secretary Roque sa kanang pagpunta na naman dito sa Ilocos Norte. Kitang-kita kung sino yung mga sekretaryong suki natin, and we welcome you and thank you for your participation. Well, nagpapasalamat po ako sa hospitality ng ating governor, si Governor Amy Marcos, at sa kanyang pagpayag na gamitin natin itong session hall ng Sanggunian ninyo bilang our venue for our press briefing. Again, congratulations po sa inyong 200th bicentennial anniversary at mabuhay po ang Ilocos. Okay, this ends the press briefing. Thank you very much and have a good day. There's a request from the media po for a photo op, Secretary, and of course with the Governor.